coffee, the ice cream, chocolate syrup. I think you have it for Yeah, so I do it off the dog. So with like, you know, people go out. that's good. I like that impulse. Wow. I'm just obsessed with it. Yeah, it looks like Maxwell. Yeah. And I'll put some chocolate. Oh my goodness. I've been looking everywhere for a at least close, but I think this is better. Thank you. Of course, pleasure. Last time we were here, we ordered that's just ice cream, and everyone that's going out was just like carrying this type, and I was like, I don't want to do this. Yeah, I do all kinds of stuff like this. And what do you want? Oh yeah, you can really taste the coconut. So I put coconut cream on top. And then, so the best way to do it is kind of take your time, kind of massage. Yeah. Daddy taste it first before I mix it. Paborito ni Isabel. Bubblegum flavor. Right, Bel? Wow. Okay. What will you say? Yan, welcome back po sa aming channel. At kakalabas lang namin dyan sa Smooth Ice Cream. Yan. Dito yan sa Market Mall, sa likod. Yang may WeMove. Para sa mga... Papasok talaga kayo sa loob. Papasok kayo. Yan. Diyan sa WeMove, nag-ano dyan si Isabel, nag-gymnastics and play yata. Tumbling. Tumbling, ganyan. Masarap kasi yung ice cream nila lalo na ngayong summer, no? Mainit spring talaga. pa rin, spring pa mainit rin. talaga ngayon kasi natutunaw agad yung ice cream. Natutunaw agad yung ice cream. Kaya Isabel dapat to eh, tumutulo kasi sa may damit niya. Anyway, follow nyo na lang sila sa Instagram nila. Doon kaya ay taga Saskatoon na po. Here ito. Smooth ice cream. Namamasa ba? Ang init kasi Lagay ko na lang nakakasilaw. dyan. Lagay ko na lang dyan sa gilid. Ngayon ay pupunta kami sa Nutrien. Doon sa may Ferris wheel, merry-go-round. Para kay Jik and Isabel. Para makapaglaro sila sa park. Kasama sila kuya at papa. Yan, mama. Ito kasi bubblegum flavor yan, no? Pambata. Pambata. Tapos meron sila mga specialty na mga ganito. So sa Pilipinas kasi, my favorite is coffee float. Wala nung dito. So sabi ko baka pwedeng... Sa McDonald's, no? Sabi ko baka kaya niyang i-recreate kasi meron siyang mga specialty coffee na mga ganito. And so far, okay naman. Iba pa din yung lasa pero you know, at least na-try ko. Masasabi ko bang mura? I think so. Mura, para sa akin mura yung ano nila. Laki ng serving ng ice cream nila eh. Hindi tipid. So tara, punta na tayo ng Nutrien. Nakakasilaw? Nakakasilaw. Yan, nandito na kami sa Nutrien Playland, Kinsman Park. Papasyal namin sila mama tapos picnic na rin. Sasakay sila Isabel dyan sa mga rides. Ay si Jik. Ito talaga si Jik oh. Sasakay sila dito mamaya. Kakabukas lang kuya? Ano? Last week pa? Ay, gusto ko dyan. Ayan. Dyan. Tapos naman sa train. Merry-go-round pa. Yan. Mahangin. Pero magandang panahon. Sila Joanna bumibili ng ticket. Yun. Yan. Yan. Ganda. Yan, sasakay ang mga lolo-lola. Oh. Sila naman. Yan. Sila naman dyan. Isabel, tama mo. David tayo din. Papangapot ba ha? Ayaw sumakay ni Jik. Hop. Oh, nako, ala. Gusto mo baba? Hindi mo na lang girl, pwede magkarga.
Yan o. Ayan, kasakay na. Nandiyan na rides namin. Rides nila Isabel at Chik-Chik. Unang sakay ngayong taon. Dito sa train na to. Oh, let's go. Oh, so ticket, yung mga ticket nyo. Ay, excited. Excited. Ay, wow. Wait. Baka tumakbo si Chik-Chik ay. Okay, give your ticket. How many? 8. That's 8? Okay. Okay. Wait, baby. Go first. Okay. Thank you. Let's go. Sige po. Wow! Pero nasa pagoda. Para nasa pagoda si Mama. Wow. Oh. Day man Isabel. Day abre man yan pa. Sinasabi namin kay Mama, wag na magtago-tago sa init. Kasi pag panahon ng winter, yan ang hanap niya. Alam natin mag-video ako. Hi family! So eto. Ride at all times. Thank you and enjoy the ride. Isabel! Ayan na! Chik-Chik! Hi, Yonki! Isabel! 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 Here comes the train! Here comes the train. Scared? Saskatoon Express. Ang mga nakasakay, Bicol Express. Wow! Tapos sa saro. Ay magay din mag-picture. Yan, hospital. City Hospital. Oh my gosh, Mama, masira mo ng TV. Oh my gosh. Baby, mag-hi ka dyan sa mga police. Bibi, say hi to the police. Bibi, uto. Other side. Mag-shout ka, sabi mo, hi police! Shout. Lahat pag-agi. Dali. Stand up, dali. Say hi police. Paglampas, baby. Mag-shout ka. Ito na. Ang ganda na ng panahon. Shout, Isabel. Yan o. Yung mga officer. Sabi mo, hi officer. Isabel, dali. Ayan na. Mga ano to? Para ticket pa. Masira mo ng init. Sarap ng init. Hi family! Masira mo ng init, pati ang hangin, pero si Saro talaga, yaon naman. Yan na si Mama. Oh, wow. Wow. Hindi nga ni. Sirat may parke ni. Wow. Nasa rin ka ba nag-uuba? Boboy ka sa Subobot. Boboy and bobot. Gabos masakay sa tulig na ni. Migil yung train. Okay,
Tumigil sa Gumaka, Quezon. Gumaka, Quezon. Gumaka, Quezon. Tama sa Gumaka. Gumaka. Tumigil lang Gumaka, Quezon muna. Hoy! Grabe. Tapos, yan na yung time na may tatas ng mga magtitinda ng itlog. Ano ba? Naabutan ko pa yun eh. Yung biyaheng Bicol na ano, train. Yan. Bumababa kami ni Papa sa Binyan, Laguna. Nabutan ko pa yung aircon na yun. Yung ordinaryong train. Sumasakay kami nun sa Naga City. Puntang Laguna. My apologies for the unexpected stop. We had a sticker on the track. And thank you so much for riding the Canpotex Express. We ask that you please remain seated until the ride comes to a complete stop at the station. Ulay. Attendant assist you out of the turn. Have a great day. Mama, puti mo. Never disappoint. Sabi ni Mama, parang may French press sa Jollibee. Putin na presidente ka mo. Ano? Russia. Sabi ni Mama, Normal naman. Jollibee. Sausage. Happy si Isabel tapos si Jik Jik. Oh. Oh, Dick, there. Nag-ihi! Nag-ihi si Jik Jik. Ano? Sasakay kami dyan mamaya. Yan. Parang sila Isabel lang. Lolo Lola. Pagkatapos kumain, TikTok naman. Nagdurugo. May choreographer pala kasi. May nagkukuryo sa inyo, hindi yung sinusundan. Nagdurugo kapag narinig kitang Ayos, oh. Dito ka, dito ka. Oh. Parang kinukunan ng dugo lang, ha. Burger kayo. Ayun, okay na. Ayos talaga. Magkatabi tayo. Okay, get ka na. Diyan naman sa Ferris wheel naman. Pwede po yan. Ano po? Baka iba Ferris wheel. Naggawa ganon? Hindi, same na. Takot hindi. Kayang-kaya yan. Lagay ka lang dito to. Yan. Ha? Two rides? Sige. Lagi mahabang pila. Ito na lang. Ay, nako. No, yeah, give it the ticket later. So just make sure we see the total time. Okay. Thank you. You say thank you. Hindi pala ako sa Briones family. Pakatapos mag-TikTok dito naman. Mag-chubibo. Mama, smile. Isabel, smile. Girl, Mama. Uy, honey. Thank you po. Papa. Kuya, smile. Roller coaster. Oh, yan. Pataas na. Iligaw si Jik Jik. Iligaw si Jik Jik. Hindi siya happy. Alam mo, it's my first time again after 30 years. Yeah. Hindi Mama, po. say hi sa family, ma. Mabuti na lang hindi mahangin kasi pag mahangin baga na ano, nag-wiggle. But it's now in Saskatoon. Wow. Wow. Doon lang sa Tigawon Camarinesor. Tay Agin. Ano ba sa mga nag-iinom ka baga? Wow. Ay, Sa baba sila. Gapos na nahiling mo, yun ay nang Saskatoon. Oh, look at them. Oh, ayun, nandun pala sila sa kabila. Oh. Oh no! Ay, ang Ferris wheel ka ito. Bakong araw kayo. Ano, Marco? Ito mga duwahan lang. Iya po. Kada ama. Hi!
Sa mga perya. Sa mga perya yung mga ano lang. Isabel. Isabel, look at mama daw. Very high ano, baby? Di ka magpara... Walk ka dyan. Papa, mahulog ka sa liyan. Diyan nakakatakot. Ha? Scared. Don't be scared. Come here. Come here. Scared? Mama, faster! Tapos na. Finish na. Napakaganda na kasi ng panahon. Isabel, mahulog ka. Makuapot na. Hoy! Bumotor oh. Irak man. Si Lolo Jiki kasi ano Harley boys din yan. Dating rider. Kaya pag may nakakitang nagdadrive ng Harley. All done! Yan, tapos na. All done na ba? All done. Someone will ride naman. How was it fun? Give it to Tata. Yun, nag-enjoy yung mga bata. Pati yung mga lolo-lola. Salamat. Grabing init ang asa kuya nga. Nag-isang round pa sila. Masabas, ako lang. Sabi niya, she's feeling busy. Si Mama din ano. Nasaan? Nakasakay sa elepante. Kami ni Kuya bantay. Oh. Yan, ipasyal naman namin dito sa by the river. Sayang ng panahon. Napakaganda. Nag-shortcut na? Si Mama man gusto ko. Yan. Sumama. Maganda ang panahon. May mga nagkakayak. Kayak ko. Kaya tinawag to na City of Bridges. Kasi daming tulay dito talaga sa Saskatoon. Si Legit yun, nakakabelo magano. Tumakbo-takbo. Kuya, busy magano picture. Oo, may bike. Hani, may bike. Ice cream. Come on, let's buy some ice cream. Come on, let's go ice cream. Ano pa? Puro tulay, ano pa? Puro tulay. Kaya City of Bridges kang Canada. Idlewild po, Idlewild. Yan, ano yan? Ini Broadway ata ni Itugaro Victoria. Tulong ito. Ay, na Victoria ata. Victoria. Iyo, Victoria. Victoria. Duman itong part kang papunta kila Kuya, papunta college ata, ano? Oh, college. Ito Idlewild. Oh no. Muntik pa magkabanggaan. Ice cream na naman si Isabel. Tapos punta kami doon mamaya sa mga nagsasayawan. Slushy? So ito yung dito sa downtown. May mga nagsasayawan doon tuwing hapon.
Pwede rin kayo sumayaw. Ito naman, fountain to ng mga bata. Kaso hindi sarado pa. Hindi pa kasi summer, spring pa rin. Yeah, I think so. Let's put it on that side. So basically, we just line this up and follow. Just clear Libangan ng mga tao dito. Ganito na. So, okay, so this will follow along. Next up. So, Rembel. Sila mama nandun. Oo. Iya. So first, kind of Kabit ako din. Sabi. Isabel. Uy, dance with Chick Chick. Dance, Dance with Chick. Dance with Chick Chick. Isabel. Chick Chick and Isabel. Chick, Isabel, dance. Dance. Come on. Dance. Isabel. Dance with Chick Chick. The shop. Pag ganitong oras na, it's 50% off. So this is just $4 and this is $5. Pag mga 7 PM na? Yeah. 6 onwards. 6 onwards. Yeah. So this is just like $5 na lang. Yeah. This is $5 dahil 50% off. This one is $4. Ay, okay yan. 50% off. Ako ini garo mabakalon ko. Garo interesting. Laki. Ito mga naka 50% off na to. Kasi maya-maya sarado na sila. Ano ba? Si Mama Vilma nagpa-picture na dun, oh. Yan, natatapos na rin ang araw namin sa mamasyal. Mga day off na naman kasi, kaya yun, may oras lumabas para may pasyal na rin sila mama. Si Joanna natin, si nakakabili na naman sa The Shop.